Tapos nagising ng isa. Yung paano niya. Bigay niya kay Inday Gamay. Gagawa na lang ako mamaya ng soup. Magandang hapon mga Inday. Dudong so, it's been a while na hindi ako nakapag-vlog mga Inday. Mga 1 week. Siguro kasi yung last na vlog namin is yung pag-out namin from hospital. So, it's Friday. And ngayon, Friday din ngayon, July 2, 2021. So, ayan. It's nice to be back mga Inday. So, ito na muna yung i-vlog natin for today. Pero as I promised, magagawa kami ng vlog about sa aming labor and delivery experience. So, nasabihan ko na si Dudong. Actually, kagagaling lang niya sa school. Kagagaling lang niya from work, mga Inday. So, hindi ko na muna siya kukulitin na mag-video kami noon. So, siguro bukas Saturday. Pero kasi may bisita kami bukas. Pupunta yung papa niya and yung stepmom niya. Ay, umiiyak si Inday kami. My gosh. So, akala ko makakapag-vlog ako kasi ang dalawa tulog, oh. Ayan, nagising ng konti. Inday Gamay. Ayun si Dudong Gamay. Wait. Anuhin ko muna. Nagising bigla. Ayan, so ito na ang new life ni Inday Gamay. Ni Inday Val, mga Inday. So, yan. I hope hindi umiyak yung isa. I-cry. Ay, she. Hina tuloy. Yan, sasanay ako kay Savi. Ayan, tumahimik na siya. Baka nainitan kasi nilagyan uli ni Dudong ng kumot. Baka nainitan siya. Ayan, si Inday Gamay na walang kilay. Alam niyo mga Inday, wala siyang yung kilay niya. Tingnan niyo. Wala siyang kilay. Meron pero yung balahibo, yung white na balahibo mga Inday. Oo, sorry. Inaano ko yung kilay mo? So, ayan, I hope tumahimik na siya mga Inday. And, ayan, ang tatlo. Tada! So sorry. Ayan. So, ayan, napaplag ako bigla. Actually, wala sa plano, kaya lang, makikita nyo yan, yung mga nasa table. So, yun yung mga gift para kay Inday Gamay. Actually, ito yung dala ng mama niya nung pumunta sa hospital. So, hindi pa talaga namin nabuksan. So, ngayon pa lang. So, ito na lang yung natin. Ito topic natin for today. So, ayan, alam nyo ba, hindi pa kami nakakabili ng diaper. Kasi nga, may mga regalo. So, ito. So, ayan, may dalawa siya. Tapos, may naka-ready na dun sa room. Kaya, diba, why not? And hindi lang pala si Inday Gamay yung meron. So, meron din ako. So, open natin. Oh. Ayan mga Inday. So, ayan, galing ko sa pamilya ni Dudong. Pang ano siya mga Inday. Hindi ko alam ano yung size. XL. XS. Pag breastfeed mga Inday, ayan. So, dito. So, convenient siya kasi ganito yung mga ko. So, ginaganon ko. So, at least ito, hindi na kasi may na siya dito. Ayan, tataas lang.
So, ayan, may 3 different color tayo. Tapos, tingnan natin to ano to. Ganon din mga inday, pero dress siya. Ayan. So, tataas dito. Nice. Kaya lang yung extra small kasya siya sa akin. Tapos ito, small yung size. Siguro hindi nila ano kung kakasya ba or hindi. Kaya dinalawang size nila. Pero feeling ko kasya naman. Ayan. So, ayan. Para pareho akong buntis mga inday. Parang mga 3 months. 3 months pregnant. So, ayan. Another diaper mga inday. So, parang cake siya. Pero diaper siya. Diba? So, very, ayan. Kompletos recados na mga inday. So, mag-start tayo magbukas. Ayan. Ng iba. So, ito yung mga nasa basket. And, medyo, yung boses ko kasi. Yung tatlo natutulog, mga inday. Oh. Ayan. So, ito mga inday for travel. So, kompletos na siya. Kompletos recados na siya. May toothbrush, may mga cream. Ayan, may shampoo. So, pang travel talaga siya. Since, alam ng family niya na mahilig kami mag-travel. So, ayan, if pwede nang isama, if pwede na mag-travel si Inday Gamay, so gugura na kami. Hindi ko alam ano to. Chocolate! Wow! Ayan, baka magising ang isa kasi favorite niya yung chocolate, mga Inday. Chocolate for Val. Walang nakalagay Wibe. Val lang. I thought you are sleeping. Oh my gosh, love. Tikman natin. Kasi pwede na akong kumain ng chocolate. Hindi na ako pregnant. My gosh, it's so lekker. Naslap-lekker lang. Talagang namhihin niyo sa mga hindi. Eh na. Sabi ko isa lang. It's act lekker. One more? No, I love. Wow. Manghingi pa ng isa. Pareho kaming chocolate lover. Oh my gosh, ang tapos nagising ang isa. Mama have for yaw. Pag chocolate ang pinag-uusapan, mga ano to. This is from Oma. Oma? Yeah, from the basket. Ook wel oma, voor ons. Oh. Yeah. I thought you are sleeping. Pareho lang kayo ni... Oh my God, Lord. Just 2 and then I sleep, and then 1. 4 is my favorite number. Ayan talaga, pag nakakatikim... Then I Oh my gosh, nagising din tong isa. I'm vlogging. You can sleep, Boven. Last one, en jullie meer lang. Kaloka. Leave me alone na pagkatapos mong humingi. Kasi masarap siya mga Inday, grabe. Ang isa nagising na, oh. For Wibe. Na may opening ka daw. Yeah, that is need. What is that? Does it need blood and that is lotion, shampoo. Here, Mama. This is for Wibe, mga Inday.
Ready? Ah! Oh, ayan. Kay Wibe Peanut lang mga Inday. Note. Okay. And this one for? Walang na yung mga Inday. Siguro kay... Ayan! Dress! Kay Inday Gamay, mga Inday. Okay. Yan no. Hindi, durog mama. This is skin food. No, for Inday Gamay. Wow! Ta-da! No. Taste that? Ano ba? Oh, mein STR. Wait, ano to? Ayan, parang ilalagay mo yung mga ayan, memories. Ayan. Ayan, susulat-sulatan mo. May mga question siya. So, it's all about Inday Gamay. And this one, what is this? This is for Inday Gamay. O, kung it's pink. Ayan, o. And, of course, hindi nawawala ito sa kanila mga Inday. Ayan. Tadaan! So, hindi nawawala dito naman dahil wine. Pero, hindi sila yung tipong laklak ng laklak. Oh! Ano sila? Ay, dalawa. Ayan. Hindi ko na bubuksan tong isa. So, dalawang wine. And tapos, ayan, ito, basket. Gusto ko siya kasi magagamit namin yan. Di ba, mahilig kami mag-camping, mahilig kami mag-picnic. So, gamit na gamit siya mga Inday. And, this is wine oak. So, ayun. Yun yung, ayan, unboxing ng mga gift natin. And, by the way nga pala, ayan, kaya napagod si Dudong kasi galing siya sa garden. So, may ginawa siya. Ayan. Nakikita nyo, ayan, may itatanim pa din kami dyang gulay doon. And, kanina nakakuha siya ng strawberry mga Inday, pero ano lang, mga 2 peraso or 3 peraso lang ba yun? Yung malaki, yung iba maliliit pa. Tapos ito, galing din to, na-harvest din to namin. So, tama ba? Hirap kasi ng pag-crochet. So, ayan, gagawa na lang ako mamaya ng soup. Tapos, hahaluan ko siya ng mushroom. So, ayan, ito. Galing sa garden namin to mga Inday. And, di ko alam ano to. Or baka from dito siya. And, ayan, yung apple namin, di ko pa nabisita gano'ng kalaki. Kasi, ano nga ako, whole week ako, kain, tulog lang. So, as in, fully rest talaga. Kasi mayroon dito taga maternity care mga Inday. Sila yung nagbabantay kay baby, nagbabantay kay Savi, nagpapaligo, ano ng mga gawaing bahay. So, lahat naglalaba. So, alam niyo yun, very, very big help talaga siya sa mga, ayan, sa mga bagong nanay, mga bagong panganak mga Inday. Kasi kung wala, ayun, for 1 week mga Inday, tapos, ayan, ma-stress ka kasi, di ba, may Savi ka. Siyempre, makulit na si Savi. Tapos, mag-aalala ka pa sa kitchen, mag-aalala ka sa mga kalat, mag-aalala ka sa, ayan, sa mga labahan. So, ngayon, okay, parang fully rest ako for 1 week and nag-gain ko yung energy. So, nanghingi siya ng cookie mga Inday. So, binigyan ko na lang. And, so, ayun yung short, ano natin mga Inday, short video natin for today. So, nag-unbox tayo ng mga regalo. Yun lang ba? Ay, before I forget mga Inday, ipapakita ko sa inyo yung, ayan. So, ito from Ikats D. Ayan, please subscribe to her channel, Ikats Vlog mga Inday. So, ayan yung paano niya. Pa-congratulate na ayan, nakaraos kami ni Inday Gamay. And, meron pa. Wait, saan ko yung nilagay? And, mga Inday, before I forget din, ayan, this is from,
Ayan, from our subscriber mga Inday. Actually, nag-YouTube na din siya, bago lang. So, ayan, bigay niya kay Inday Gamay. So, ayan. Ito. So, tatlo. Ayan, tatlong dress para kay Inday Gamay. And, ito yung channel niya mga Inday. Mo family, please subscribe to her channel. And, of course, may katimkava yan. It's yan. It's Yan Vlog, Ikat's Vlog, and of course, kapatid na It's Yan, si Maarting Maldito. Bakit? You say hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Welcome back. Oh my gosh. Ay, alam nyo ba, ito na yung new life ko. Pag dede ako kay Inday Gamay, nasa tabi din siya, tapos or hihiga sa sa lap ko. Or ganun, ano siya siguro. Akala niya, oh, but you're still my baby, yeah? Nice. Okay, hindi siya baby. Sabi lang daw siya. So, that's all for today mga Inday. Thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel and hit po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. See you next time. Bye! Sama, bye-bye. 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 Kiss.